Sorry ha. Sumama kasi yung sikmura ko. Nasukahan tuloy kita. Okay lang po. Sandali lang po ha. Tatawag lang po ako ng nurse. Ay, wag. Hindi na. Baka pag nalaman nila, lalo pang madali yung paglabas ko dito. Lalo lang ako magkakasakit sa ospital na to. Pero Aling Jacinta... Tyrone, alam naman natin, nakasama talaga to sa sakit ko. Sorry talaga, ha? Okay lang po. Sa Aling Jacinta, kayo na ang bahala. Basta huwag niyo nang ipilit na tumayo po kayo. Pahinga ka na lang po. Alam mo, Tyrone, ikaw yung totoong vitamin S. Malaki kang swerte. Swerte si Rosel at naging anak ka niya. At swerte din ako kasi naranasan ko yung kabutihan ng loob mo. Ngayon lang may nag-alaga sa akin ng ganito. Kahit sarili kong kapatid, hindi ko naranasan to. Salamat, ha? Okay lang po. Dahan-dahan lang po, Madam, sigurado po ba kayo na okay lang po kayo dito? Baka po kasi mas makakabuti sa inyo kung sa ospital na lang po kayo. Bakit, Rosel? Ayaw mo ako makabalik dito? Para hindi ko nakikita yung mga kagagahang ginagawa niyo sa Flower Cafe? Naku, madam, hindi po. Wala naman po kaming ginagawang masama doon. Iniisip lang po namin yung sitwasyon ninyo. Kasi nasabi po sa amin ng doktor ninyo na ayaw niyo daw po magpakimo. Lalo lang lalala ang kondisyon ko kapag nagpakimo ko. May mga kakilala ko, ang laki-laki ng perang ginastos nila sa pagpapakimo, tapos ano? Sa libingan din ang ending nila. Oh, bakit pa ako mag-aaksaya ng pera? Alam ko, dun din ang punta ko. At sigurado ako, matutuwa kayo. Bakit po kami matutuwa kapag may nangyari sa'yo? Malaki po ang utang na loob namin sa inyo. Siguro po, mataray po kayo. Pero alam ko din po, mabait din po kayo at mabuti ang kalooban niyo po. Siguro maraming malulungkot kapag nawala kayo. Kaya sana magpakimo na po kayo. Alam ko na po, mag-bargain po tayo. Kapag na-hit ko po ang quota ko sa trabaho, sa pag-deliver ng bulaklak, magpapakimo po kayo. Deal? Sige na po, deal na po tayo. Huwag mo akong iniisahan, ha? Hindi ako pumapayag sa gusto mo. Oh, deal na po yan, ha? Bawal ang vitamin A tsaka vitamin B. Bawal ang atrasan at bawian. Alam mo ikaw, malaki kang vitamin C. Vitamin C? Che! Hoy! Ano yan? Hindi pa ako pumapayag sa gusto niyong mangyari. Isipan ko.
Salamat sa pagsama mo sa akin sa follow-up check-up ko, ha? Baka naman napapabayaan mo na yung trabaho mo. Lalo na yung pag-aaral mo sa pagsama-sama mo sa akin. Okay lang po. May magko-cover naman sa shift ko. Tsaka mamayang gabi pa naman ang school ko. Tsaka Haling Jacinta, nag-promise ako sa inyo na sasamahan ko kayo sa mga check-up nyo hanggang makonvince namin kayo ni Doc na magpakimo. Alam niyo po, ang trabaho, napapalitan. Ang pag-aaral, nababalikan. Pero ang buhay po, isa lang po yun. Wala pong rewind, wala pong replacement. Kaya dapat maging priority. Salamat ulit, Tyrone. Napakabuti ng puso mo. Bayad lang po yan sa mga tulong at kabutihan na binigay niyo po sa amin. Tsaka alam niyo po, Aling Jacinta, malapit ko na abutin yung quota ko, kaya magkikimo ka na. At talagang may oras ka pa na abutin ang quota mo sa Flower Cafe. Tama talagang naging desisyon ko na kapag nawala ako, sa'yo ko iiwan ang lahat. Darius, baka naman nabibigla ka lang o baka naman nalilito ka lang sa mga nangyayari. Hindi ako pwedeng magkamali sa nararamdaman ko, Sen. Kasi natutunan na kitang mahalin. Ikaw yung nakikita kong babaeng makakasama ko habang buhay. Kahit nga, hindi pa ako patawarin ni ate, okay lang sa akin yun eh. Kasi alam ko na ikaw ang makakatulong sa akin para mabuo yung nasira akong buhay. Gusto kong bumuo ng isang pamilya na kasama ka. Lahat ng bagahe mo okay lang sa akin. Kasama natin ang mga anak mo. Mahal kita. Mamahalin kita ng paraan na kaya ko. Papakasalan kita sa pagmamahal na meron ako para sa'yo. Anong ibig niyong sabihin? Nakapagdesisyon ako na ipamana sa iyo lahat ng maiiwan kong mga ari-arian ko. Hindi ko po alam kung joke po ito o prank ba ito, pero hindi po ito magandang biro. Sa tingin mo ba, nagbibiro ako? Sa kalagayan ko ngayon, magagawa ko pa na magbiro sa mga bagay na pinaghirapan ko. Dahil sa sakit kong cancer, alam ko, hindi na ako magtatagal sa mundong ito. Kaya naisip ko na kailangan lahat ng mga pinaghirapan ko, iiwan ko sa isang taong may pagpapahalaga, may respeto, at pagmamahal. Sino pa ba yun? Ikaw lang. Tyrone. Ikaw lang. Nakita ko lahat yun sa'yo. Handa mo akong pakasalan? Naku, Darius, tumayo ka muna dyan. Ang bilis naman yata ng mga pangyayari. Sen, ito nga nakaraang araw eh. Wala na akong hinangad kundi sabihin ko lang sa'yo yung nararamdaman ko. Alam ko hindi ganun kadali, pero hindi ko na kaya eh. Kung ano may yung nararamdaman ko, totoo yun, galing sa puso ko yun.
bigyan mo sana ako ng pagkakataon na makasama ka. Darius, I'm sorry pero kasi hindi pa ako handa na pumasok sa isang relasyon. Pinag-isipan ko tong mabuti. Kaya hindi na ako nagdalawang isip nung kausapin ko yung abogado ko para sa last will ko. Para masigurado ko na sa'yo mapupunta lahat ng pinaghirapan ko. Pero Aling Jacinta, hindi ko po matatanggap yan. Hindi niyo po ako kaano-ano. Ang may karapatan dyan ay ang kapatid niyo po. Hindi ako papayag na maiwan ko lahat ito kay Darius. Tyrone, kilala ko ang kapatid ko. Alam ko na kapag iniwan ko lahat ito sa kanya, mapupunta lang sa wala. Pinag-isipan ko itong mabuti. Kaya hindi ako nagdalawang isip nang kausapin ko yung abogado para sa last will ko. Para masigurado ko na sa iyo maiiwan lahat ng pinaghirapan ko. I'm sorry, Darius. Hindi ko intensyon na masaktan ka. Pero kasi talagang wala pa sa isip ko ang pagpapakasal. Ang importante sa akin ngayon yung mga anak ko. Darius, alam mo, mabuti kang tao. Hindi ka mahirap magustuhan. Pero kasi sa ngayon, ang mas nangingibabaw sa akin yung respeto at yung utang na loob ko kay Madam Jacinta. Ayoko siyang saktan. Alam ko na makakahanap ka ng isang babae na mas deserving sa pagmamahal mo kaysa sa akin. Tsaka hindi rin makakabuti sa mga tao sa paligid natin kung ipipilit natin yung gusto mo. Darius, sorry, pero sana naiintindihan mo. Naintindihan kita, Rosel. Hindi naman kita para pilitin pa. Hindi rin kita para masisi dahil alam ko, pabigla-bigla rin yung nararamdaman ko. Ako nga yung sarili ko. Hindi ko alam kung ba nabigla rin ako sa nararamdaman ko sa'yo. Mabait kang bata. Mabuti ang puso mo. At alam ko, hindi mo pababayaan ito. Bibigyan mo ng pagpapahalaga lahat ng maiiwan ko. Gaya ng pagpapahalaga mo sa akin. Kahit hindi tayo magkadugo. At nararamdaman ko yun. Gusto ko pag-isipan mo itong mabuti, ha?